Magkano to ba? Supremo to? Supremo? Supremo. Mabilis to, mabilis. Supremo, 150. Top speed to, ano to? 100 plus. 90 niya may sidecar eh. Saan tayo muna boss? Sa kabasaan? Kaya, buti, family. Sire. Yung Brazil, hindi pwede pasok. Buti kong Kita makadaan mo siya. Ayan. Ayan, babago. Hindi lang may sa kabasaan. Saan tayo boss? Diyaw o Big Silag? Tama, matulog muna tayo. Matulog? Ano oras na? Alas 12. Ano nata? 12. Ano na lang. Oo, di wala. Hindi matapos alas 2. Ito po. Hindi, isang oras lang to? Oo. Hindi, yun nga eh. Ilang minuto na yung deliver na sila guy. Ito eh, nag-victory na tayo. Hindi, nagkantay ko ng bayad. Tagal sila. Oo. Pero maganda kasi nakaano na. Pagkabisado mo na talaga, madali na lang. Matagal na tayo po sa POD boss. Pero tayo matatagalan, POD. Beauty. Oo, doon tayo matatagalan. Kurang dyan. Ha? Kurang ng matang. POD? Marami tayo, 40 plus to. Gagawa dyan. Ito yung ano, sinasabi mong ano. Akala ko Escosio yun, ang iris pala yun. Hindi mo na po masarap. Tayo walang tao no? Walang tao lagi no?
Diyan, boss, balik ko dyan. Hindi abot ng court, no? Ah, dito pala. Yun, yung may Pepsi dito, no? Kabasahan, deliver natin kabasahan. Solo yan. Ah, meron pa. Ah, dito yan yung ano, una. Ah, bikini open sa May 8. May 8 boss, oh, bikini open. Saan to boss? Sa Biik to? Kumula na boss. Wala. Wala na. Ay, iwan ko lang mo. Ha? Ay, ilan mo lang ka. Hindi, mabasa tayo. Basta. Oo. Basta tayo. Ha? Tapos na tayo. Hindi, may Prince Brian. Hindi natin yun, Prince Brian, ha? Depende, pag umulan. Yung ano, yung Princess Series? Ha? Depende pag umulan. Saan sa banda? Di ba kabasahan? Ah, di na. Hindi na umulan. Bili pa yung sako mo, sako. Bili pa rin sako. Ano na naman yun? Matatakpan yung umulan na. Wala nasa ano, nasa gilid. Nasa ilog. Dito pala nakabasahan yun. Hindi pala sa kabila.